Hello at welcome sa ating YouTube channel, Patricia and May TV. Sisimulan po natin ang episode 9, part 1 ng ating Haikyuu Tagalog. At kung bago ka pa po sa aking channel, mag-subscribe na at pindutin na din po notification bell para lagi po tayong updated sa more videos. Simulan po natin guys! Ni minsan, hindi ko iniisip na matatalo kami. Pero ngayon, sigurado na ako. Gusto kitang durugin. Ang mahihina sa volleyball. Go! Isa pa! Ang sakit. Ayoko ng ganitong pakiramdam. Huwag ka pumasok na parang isang decoy! Huminto ka tapos tumalon ka! Asya nga pala, sa pangkalahatan, kapag nakipag one-on-one ka sa spiker, imbis na mag-line up ka sa katawan nila para mag-block, ang dapat na gawin mo, mag-line up ka sa malakas na kamay nila. Nakakatakot ang pagiging komportable. Yung inakala nating mahirap pigilan na weirdo quick, kaya naman palang pigilan. Yeah! Kainis! Isa pa! Teka, binago mo ba yung course nun? Napansin mo pala, hindi na masama. Chuki! Tumalon ka naman para i-block ako, okay? Hindi lang siya kalmado, nagko-concentrate din siya. Hindi niya iniisip ang takbo ng laban. Malamang, iniisip niya kung ano ang gagawin niya kapag nakabalik siya. Chuki! Yung lalaki na kasalamin! Nagbalik na! Huli na siya! Isang puntos na lang at tapos na ang laban! Hindi pa tapos ang laban! Tsukishima! Migil na ang pagdurugo. Napigilan nila yung parting na dislocate ng matindi. Dahil hindi liit yon, maapektuhan ng konti ang pligo. Narinig mo naman ang sinabi niya. Sabi ko na eh, darating ang araw na lalaban pa rin siya sa game kahit anong mangyari. Okay na ba talaga si Kay? Ang totoo, nasaktan yung hiniliit niya. Pero tinape nila yun sa ring finger niya. Kaya naman makakapaglaro pa rin siya. Pero sigurado ako, sumasakit pa rin yun hanggang ngayon. Nabigyan kita ng sapat na oras. Pero tatapatin kita. Si Yamaguchi talaga ang maraming naibigay ng oras. Buti naman naging tapat ka. Isang puntos pa! Isang puntos pa! Isang puntos pa! Isang puntos pa! Malamang, isa yung jump float serve. Kailangan natin higpitan ng depensa. Isang puntos pa! Kung mapipigilan namin sila, si Asahin ang susunod na magsiserve. Isang puntos pa! Yun na Hananay, sir! Daichi! Ayan na! Kung hindi nila kakampihan na laki nun, maraming butas ang depensa ng Karasuno. Alright! Nabasa niya ako. Mukhang hindi na yun uubra sa kanya. Isang dampang ginawa nila ron? Aba't nakalain mo? Yan ang matagal ko nang hinihintay sa inyo! Tuloy niyo lang! Galingan mo, Tsukishima! Ang galing mo! Ha? Ang maglaro sa ganitong sitwasyon tulad ng normal na ginagawa mo ay talagang kahanga-hanga. Salamat po! Tsukishima! Tingnan mo ang sarili mo! Parang hero ang dating mo! Pepede! Bro, kapag gagawin natin ang three-person block, dinedma ako! Tsukishima! Nasa ka! Ayos! Nakabalik na si Natobio at Kay! Oras na para mag-counterattack!
Lalaban tayo hanggang sa huli! Enjoy watching bitstv.com. Duda akong gagawin mo yun. Pero hindi mo kailangan umatras. Kung duda ka, huwag ka nalang magsalita. At di ako ganun. Shirobo. Ha? Huh? Naalala mo pa yung pangako natin? Huh? Teka, sabihin mo nga sa akin. Magagamit mo ba ako sa mga crucial situation? Oo. Oh. Kanila nga ang sir, pero may disadvantage sila. Naiinis tuloy ako. Sige na, please. Ipasok mo yan. Ibigay mong makakaya mo. Sige lang. Ito ang dumalian, Asahi! Kung iisipin, hindi man sila nakatingin dito, wala pa rin itong kasiguruhan. Ayos! Yes, ayos! Ibigay mo sa akin! Naku, hindi! Go! Wakatoshi! Oh, ang kanang kamay niya! Hindi pwede. Kalokohan to. Hindi naman ako si Hinata. Gusto ko lang namang lumaban hanggang sa huli. One touch! Grabe, napigilan na naman nila yon. Ano nangyari dun kay Four Eyes? Parang natulala lang. Dati, nung nakita ko siya sa unang practice match, akala ko matangkad lang siya na medyo may konting talino. Nice! Nishinoya! Chance ball! Ushijima! Time difference mula sa kanan. Depensa! Nakabang naman si Nishinoya. Nice receive! Nakakagulat na ganito siya kabilis mag-isip at nakakapagbigay pang instruction sa iba. Asahi! Tsutomo! Nice! Sige! Kunin mo itong huli! Isa pa. Titirahin niya yon. Ushiwaka 3 times in a row! Top ng net. Nice one! Chance na natin! Ang bigat na mga binti ko! Pakikusap pag ka munang bibigay! Ako na ito nila! Mag-i-slide yun si Chukishima! Magpe-fake sila! Nahuli niya na ako. Pero lamang ako sa'yo ng ilang segundo. Brandon! Alright! Nagawa natin! Ito ay hindi! Lumaki sila! 1 point na lang, matatalo na nila siya at Rizawa! Sa tingin ko magagawa nila! Buti na lang pinush natin sila hanggang sa makabalik si Kay! Go, Karasuno! Hindi na ako magtataka ngayon kung bakit nag-timeout ang Shira Torizawa. Napaka-versatile talaga ng Karasuno. Ngayon ko lang nakita yung nakasalamin na mag-slide hit. Kahit na siya yung decoy. Hindi natin basta pwedeng pabayaan ng halos perfect time difference attack dahil yun ang pinapakita nila. At ang Shira Torizawa, hindi magbabago ng style sa pagpapalakas ng bawat isa. Kaya nga tinatawag tayong powerhouse schools ngayon. Pero malamang ang Karasuno, walang style na kailangan protektahan. Meron silang isa nung powerhouse school pa sila. Kaya naman hindi sila nag-aalangan na sumubok ng mga bagong bagay. Isinuko din nila yung miracle-like quick. At gumawa kaagad sila ng bago. Ang datihan at ang maasahang Shira Torizawa. Ang baguhan at pabayang Karasuno. Maiinis ako kung sino man naman nanalo sa kanila. Dapat matalo sila pareho. Baliw ka na talaga. Pwede ba? Tigilan mo na nga pagtawag sa akin ng baliw. Hindi naman ako ganun ah. Pamili ka. Baliw o walang kwenta. Mas pipiliin ko na siguro yung baliw. Enjoy watching bitstv.com. Huwag tayong susukong kasuli. Sigurado akong pagod na rin ang mga binti nila ngayon. Nasabi ko yun kasi halata na kay Ushiwaka kahit nag-hit siya ng maraming beses. Pero sa opensa naman ng Karasuno, mas marami silang ginawang pagtakbo kumpara sa ginawa nilang pag-spike ng bola. Kung titingnan, hindi yun nangangailangan ng pagkilos. Pero syempre, yun ay primary factor kung saan nakakalusot ang opensa ng Karasuno sa mga block ng Shira Torizawa.
Dahil buong game, naglalaro sila Tanaka, Azumani at Sawamura. Sigurado akong pagod na rin sila ngayon. Uy, Nishinoya, okay ka lang ba? Oo, nakapagpahinga naman ako. Nasa 40 points na pala ang score ni Ushijima. Halos kalahati ng points nila, siya lang lahat. Kahit nabantay sarado siya, at maraming toses ang matinding ibinabato sa kanya, naihit pa rin niya. Alam ko na yun. Alam ko na yun, pero mas matindi pa sa inaakala ko si Ushijima Wakatoshi. Ushijima, nung sinabi mong ikaw ang kukuha ng mga to sa kahit anong oras, ang ibig mong sabihin doon kapag libre ka lang, tama ba? Gusto ko lang linawin. Huh? Hoy! Hindi ko alam kung ano nangyayari, pero paano mo nasasabi yan? Tama ka. Tayo na. Kung one-on-one sport lang ang volleyball, hindi tayo mananalo sa Shiratorizawa. Mas maliit tayo. At kapos ang individual attack strength natin. Pero anim tayo sa court. Kapag nanalo tayo, hindi yun dahil sa himala. Ang concept natin, hindi magbabago hanggang sa huli. Makikipagbakbakan tayo para manalo! Ginawa na namin ang lahat sa puntong ito. Nagamit na namin ang lahat ng timeouts namin. Pusin na natin to! Sa susunod, may iwan mo. Okay! Bumalik ka bilang nanalo! Okay!